Sa video po natin ngayon, meron tayong unforgettable imports na pagpipilian kung sino para sa inyo ang pinakamagaling at pinakascorer sa kanilang tatlo. Lahat naman sila magagaling pero syempre, kailangan lang natin pumili ng isa. Ang mga imports na ito ay sina Sean Chambers, Billy Ray Bates at Justin Brownlee. Bali silang tatlo po ang napili nating ilagay sa choices dahil nakabase po tayo sa pinaka pinag-uusapan sa social media. At ngayon, iisa-isahin natin ang kanilang career highlights. Pero bago natin simulan, sa mga bago pa lang sa aking channel, please do subscribe at bisitahin nyo na rin yung iba nating videos. Okay guys, simulan na natin. Unang import sa ating choices ay si Sean Chambers. Alam nyo ba na bago pa lang dumating si JBK Coach Team, si Sean Chambers na ang pinakapaborito niyang import. Sinabi ito mismo ni Coach Team sa kanyang interview at hindi lang yon. Sumikat noon si Chambers dahil natalo niya ang Black Superman sa isang dunk contest. Naging paborito na rin si Chambers ng ilang PBA fans. Siya ay isang retired American basketball import ng Alaska. Isang 6-time PBA champion at pinangunahan pa ang Grand Slam ng Alaska Milkmen. Way back 1991, si Chambers ang dahilan kaya ang Milkmen ay nanalo ng kanilang first ever title sa PBA at dito rin nabuo ang alias niya na Mr. 100%. Sa buong 1991 season, siya ay nagkaka-average ng 37.7 points sa loob ng 34 games. Naging parte siya ng 10 seasons sa Alaska at may most titles pa sa lahat ng imports noon, including yung Grand Slam nila way back 1996. So ano, si Sean Chambers na ba ang pinakamagaling? Kung hindi pa kayo kumbinsido, punta naman tayo sa ating next import. Ang pangalawang choices ay si Billy Ray Bates. Siya yung tinatawag natin kaninang Black Superman. Isa siyang former NBA player na naglalaro noong 1980 hanggang 1982 sa Portland Trail Blazers, Los Angeles Lakers at Washington Bullets. 1983, siya ay unang kinuha ng Crispar Redmanizers bago napuntang Ginebra San Miguel noong 1986. Siya ay 4-time PBA champion at 4-time PBA best import of the conference. Wow! Pang-NBA player kasi yung galawan ni Bates at ayon sa PBA, si Bates ang tinuturing na greatest foreign player sa history ng liga. Dahil sa ganda ng kanyang performance, ang dami na ring bansa ang nagka-interest sa kanya overseas. Ilan sa mga bansang ito ay Uruguay, Mexico at Switzerland. 1979, siya ay tinanghal na Continental Basketball Association Rookie of the Year. So ano, nagbago na bang isip nyo? Baka si Billy Ray na yung piliin mo or baka yung last option natin yung choice mo. Pangatlo sa ating choices ay si Justin Brownlee. Sa lahat ng choices, si Brownlee yung masasabi nating pinaka-notable import. Ayon kay Coach Tim, pangalawa si Brownlee sa mga paborito niya. Alam niyo ba kung bakit? Dahil kahit magaling si JB, walang kayabang-yabang ito sa court. Sa lahat ng import sa PBA, si JB yung isa sa may pinakamaraming fans. 2018, pinangunahan niya ang Alab Pilipinas at Al Riyadi naman noong 2019. Mula 2016, hinawakan ng Ginebra si JB at nakakuha ng 4 championships. Isa din siyang best import noong 2018. Para sa Ginebra, siya ay tinadhana talaga sa team na ito dahil noong panahon na yon, walang team na mapapasukan si JB sa isang summer league. Nagpagala-gala lamang siya sa LA hanggang sa tinawagan ito para gawing replacement import ng Ginebra. Rumored din na si Paul Harris daw talaga ang nag-recommend sa kanya. Kung tutusin, alam ni Paul Harris kung paano maglaro si JB na tiyak babagay sa sistema ng jeans. At hindi nga nagkamali si Harris, dinala niya ang Ginebra sa finals ng ilang beses at pinanalo pa ng 4 beses. Sa katunayan, gusto pa nga ng SBP na gawing naturalized import ito ng Gilas Pilipinas. Pero marami kasing processations ang pagdadaanan sa planong ito. Sayang talaga kung hindi makuha ng Gilas si JB. Anyway, sa lahat po ng choices natin, sino ang napili mo na pinakamagaling na import? I-comment lang po sa baba kasama ngayong shoutout. This is Sports Desk Media. Abangan ang mga susunod na videos.
Ngayon po'y tatawagin ko ng mga nagpa-shoutout. Shoutout naman ako kay Salvador Isaig, Arman Gainilo, Josenilo Espia, Jorimel Buluran, Leonel Aliera and Family, Pangkista Ako, Ed Sisiega, D. Jo Marie, OFW sa Japan, Boy Kilaton, Jebby Jan Resultay, Jerome Lasigues at kay Ronald Kaakbay. Sa lahat po ng aking viewers at subscribers, kung nagustuhan niyo ang video ito, hit like at pakishare na din sa mga kaberks. Kung gusto mo pang manood ng iba kong videos, just click here and do the same. Maraming salamat po sa panunood, and as always, keep safe po sa lahat.